Hello guys! So ang topic natin ngayon is all about electronic basics, ang battery. So sa video ito, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng battery at yung chemistry behind kung paano nga ba nagwo-work ang isang battery. So before yon, gusto ko muna explain sa inyo kung ano nga ba yung nagagawa ng battery. So ang battery is isang voltage source na kung saan siya ay may kakayahang mag-induce ng current flow, which is magpo-produce ng power para i-power yung ating mga devices or yung ating circuit. So, ang battery is may parts. Meron tayong positive or yung tinatawag na anode at yung negative or tinatawag na cathode. At sa loob nito is merong electrolyte. So, itong type ng battery na to is alkaline battery. Pero marami pang mga ibang types ng battery. Katulad ng lithium-ion, lead-acid batteries, nickel-cadmium batteries. Pero sa video ito, ang gagawin nating battery is yung voltaic pile na ginawa noon ni Alessandro Volta. So ngayon naman, ituturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng voltaic pile or yung ating battery. So una, kakailanganin niyo muna nitong 5 peso coins. Next naman, kailangan nyo ng tissue paper na kinat ko ang kasing size ng ating 5 peso coin. So next, kakailanganin natin itong aluminum foil na kinat ko rin na kasing size ng ating 5 peso coin. So next, kailangan din natin ng mga wires, electrical tape, asin, at tubig. So, ang first step sa paggawa ng ating battery ay yung pagkakat muna nitong mga bilog na to. So, para gawin yon, ang ginagawa ko is sinafold ko itong aluminum foil sa gitna. And i-fold ko pa siya ng isa. And then, kukuha ko ng 5 peso coin at ikakat ko siya na tinatrace ko yung size ng ating 5 peso coin. So, ganun din yung process para sa ating tissue paper. So, kapag meron na kayong nakat na tissue paper at aluminum foil, ang gagawin naman natin ngayon ay i-prepare na yung ating electrolyte, which is yung asin. So, lalagyan lang naman natin siya ng tubig. At i-dissolve natin yung asin sa tubig. So ngayong na-dissolve na yung ating asin sa tubig, kailangan natin gawin ngayon is mag-prepare na tayo ng electrical tape. So ang pinakauna natin gagawin is maglagay muna ng wire na magre-represent sa ating positive terminal. So ngayon naman, maglalagay na tayo ng ating 5 peso coin.
So, yung next step is, kailangan natin kumuha ng tissue paper at i-dip natin dun sa ating salt solution. Pagkatapos natin siya may dip, ilalagay na natin siya dun sa taas ng 5 peso coin. Ngayon, ilalagay na natin yung ating aluminum foil. Yung pinaka-shiny at smooth surface niya, yun yung ihaharap natin pababa. So ngayon naman, maglalagay na tayo nitong wire na magre-represent ng ating negative terminal. So after natin mailagay yon, kakabit na natin yung ating tape para ma-secure yung ating ginawang battery. So, ito na yung ating finished battery. Gusto ko muna ipakita sa inyo yung output voltage ng ginawa nating battery. So, ito yung negative niya at ito yung positive. So, makikita nyo, ang isang cell natin is meron siyang 0.5 volts na voltage. So, ngayon naman, gusto kong i-explain sa inyo kung paano nga ba nagwo-work yung battery. Kung ano ba yung chemistry behind kung paano siya nagwo-work. So, una, tingnan muna natin tong element na to, which is yung copper. Na-search ko na yung 5 peso coin natin is 60% or almost copper yung composition niya. So, ang copper is meron siyang oxidation state na positive 1. Which means na yung pinaka-outer shell niya or yung valence electron niya ay isa. So, meron siyang kakayahan na mag-give off ng isang electron. So, kung titingnan naman natin dito, ang aluminum is meron siyang oxidation state na positive 3. Which means na kaya na mag-give off ng 3 electron. Pero kapag ipagko-compare mo yung copper sa aluminum, mas kayang mag-give off ng copper ng 1 electron kaysa mag-give off ang aluminum ng 3 electron. So, kaya sa battery natin na ginawa dito, yung copper natin is yung ating positive electrode or yung ating anode. At yung aluminum yung ating negative electrode. So ngayon, kapag nilagay natin ganito yung aluminum sa copper, hindi pa rin tayo makakagawa ng battery. Dahil may kulang na isang component, which is yung ating electrolyte. So para sa ating electrolyte, i-dip lamang natin to sa ating salt solution. At ito na yung ating coin cell battery or yung tinatawag na voltaic pile. So yung reason kung bakit hindi gumagana yung ating battery kung walang electrolyte is yung property ng salt, which is sodium chloride, na kapag nilagyan mo siya ng tubig, nagdi-dissociate siya. Which means na humihiwalay yung sodium sa chloride. So ngayon, dahil marami tayong free ions dito sa ating electrolyte, yung negative ion is na-attract dito sa ating positive electrode, which is yung copper. So, ang nangyayari ngayon is nagkakaroon ng oxidation-reduction reaction. So, ngayon, yung unang nangyari is oxidation, which is yung naglo-lose ng electron itong ating
positive electrode para maging siyang positively charged. So, yung electron ngayon na lumabas or yung nag-escape dito sa ating positive electrode is mag-flow through yung conventional current natin, which is from positive to negative. Then, magpupunta siya dun sa ating negative electrode, which is magkakaroon ngayon ng reduction reaction, which means na mag-absorb siya ng electron dahil attracted yung ating positive ion dito sa ating negative electrode. So, in simple terms, yung ating electrolyte is na nagiging parang trigger agent natin para magkaroon ng flow of electrons, which is yung electricity. So, ganun nako-convert yung chemical energy na nagmumula dito sa ating mga components into electrical energy, which is nagagamit natin to power yung mga devices at circuits natin. So, ito lamang yung pinaka-basic structure ng battery. Pero, marami pang mga na-develop na bagong types ng battery na mas efficient kesa dito sa voltaic pile na unang nagawa ni Alessandro Volta noon. So, kung titingnan nyo, napaka-basic or napaka-simple ng pinagmulan ng battery. Pero dahil dito, dahil sa discovering to, ito yung nagbigay birth doon sa mga other types ng battery, which is katulad ng lead acid, lithium ion, lithium polymer, and yung mga nickel-cadmium batteries. So, yun lamang para sa video ito guys. So, kung may natutunan kayong bago, please like, share, at subscribe, at see you on my next projects.